nakawala. Uy! Uy, natanggal. Kinabit eh. Huli ka! Huli ka! Huli ka! Yun! Ah, grabe, ang ganda mga tupay oh. Good size mga tupay talaga oh. Good size! Ha! 4 fingers na rin yan mga katupay. 4 fingers. Kala pa rin. Lagay na naman. Lagay na naman. Oh. Ginagalaw na daddy. Wala. Uy, huli si mami. Uy, nakawala mami. Maliit. Maliit lang, maliit. Nalilim na. Uy, umalalim. Uy, ayan na talaga. Good size pa rin mga tupayo. Pare, wala na pare, puno na yung lagay. Puno na yung lagayan natin pare. Ay, tikas pare. Oh, good size mga tupay, good size. Ilagay na naman sa lagayan. Uy, uy, uy. Ilagay mga tupay. At puno na mga tupay. Puno na yung lagayan mga tupay. Yan pa naman yung basag yung pre. Ha? Yan pa naman yung basag. Ito? Yung lagayan natin? Oo, di ba nagbabili ako sa'yo? Ay, oo nga pala. Puno na mga tupay. Uy! Mayroon na pala si mami. Tahimik lang si mami daday. Oh. Tingnan mo nga mami. Subukan kong tanggalin. Ay, kaso lang wala akong ya, dade, bunutin mo na lang madade, taga. Hop. Oh. Ay. Yan. Hitam. Hihi. Hihi. Saya dito mga tupay, kaso umambon-ambon. Ha? Yeah. Daddy, kinagat na talaga. Ayan na. Ayan na. Huwag kang makawala. Laki po pa naman. Ala, sumabit na daddy. Ayan na daddy. Ayun. Ayan, sumabit na daddy. Ala. Oh, natanggal. Tanggal. Oh, good size mga tupay. 5 fingers na mga tupay. 5 fingers. Uy, nakawala. Tinakman mo lang pala nung daddy. Iyan mo muna. Ilagay mo na sa lagayan mo. Ayos yung huli natin ngayon ha. Oh, ang dami niyan daddy. Yan ang huli na nila ni daddy mga tupay. Oh. Ako, may malaking barko. Bulabog na naman tayo. Malaking bangka. Ang lakas ng alon kasi niyan mga tupay, kaya mabubulabog talaga. Dumadaan. Yan, laki ng alon mga tupay. Oh, dalawa pa nagsunod. Magkasunod mga tupay, dalawa. Ayan oh. Oh, bubulabog. Huli ka balbona, wala. Yan, dalawa mga tupay magkasunod. Grabe ang alon, ang lalaki oh. Ah, bulabog ang tilapia mga tupay. Maganda na yung kainan eh. Yung lalaki ng alon mga tupay. Ang lalaki ng alon. Kaya nabubulabog na naman kami dito. Tagilid yung isa oh. Tagilid yung takbo oh, pagliko. Ah, tumatagilid siya pagliko. Ayan oh. Paglumik. Tumatagilid pala pagliko mga tupay. Oo. Galing ha, bulabog mga tupay, bulabog. Laki ng alon. Nakahuli naman doon sa kabila mga tupay. Ayan oh. Oh, kahuli din si kuya. Oh, tatlo na sila doon mga tupay oh. Huli na
naman si Mami. Nakakahuli na naman si Mami. Titi original. Orange. Orange. Uy, nalunok dade. Dade, lunok. Malulok. Oo. Oh. Lunok dade, may. Ito. Uy, huli pa si Daddy oh. Nako, paano to Daddy? Mayroon pa dito. Original yun. Original, ito, original din Daddy oh. Ah, grabe naman yan. Sige Daddy, tanggalin mo na lang muna yan. Hindi na yan po dala mo Daddy ah. Oh, Daddy. Okay. Lalunok Daddy. Lalunok Daddy, lalunok. Nalunok. Okay, Mami. Oh, laglag ko na. Hop, magkasabit. Bon, huli ka, Balbon. Nakahuli si Kuya. Sa second floor. Ayan, second floor mga katupay. Nasa taas si Kuya namin mga katupay. Kami naman nandito sa baba. Yan, Kuya doon sa taas. Agis lang yung pamilwit nandito. Nakawala na Kuya? Sakto lang. Oh. Ayos. Balbon, huli ka, Balbon. Oh, laki. Uy, na-salvage. Ay, kumain din pala. Kala ko na-salvage. Ang laki mga tupay, oh. Original yun. 5 fingers na yung mga tupay. Hindi ang takip. Ha? Hindi ang takip. Hindi. Original. Ayan, oh. Ilusot ko lang pare kay... Oh, ano, puno na pare. Ang dami na nito pare. Pare, puno na. Puno na yung ano namin pang tupay, styrofoam. Hindi tayo mo. Hindi tinuluyan ah. Oh, hindi na. Oh, yan na naman. Si pare na naman nakadali. Oh. Alam. Ito. Huli namin mga tupay. Pairo na naman. Ikatatanggal ang isa. Malaki no, malaki. Ang laki oh. Uy, pulahan na. Mga tupay, pulahan oh. Laki. Hindi na alam ko na ang gagawin ko. Dalawa pamingit na gila. Pag ano natin ba de? Ay pare. Yan. Okay. Jadi. Salamat sa araw mo ngayon. Si Daddy, pinawisan na si Daddy. Mami, ano na? So, mamaya pa, mamaya. Dalawang sunod si pare ah. Ayos.